mga boss. So pupunta tayo sa San Jacinto, Pangasinan. So papakita natin yung before and after niya. So bago tayo punta doon, syempre yung mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, ako nga pala si Mac Lagunilla Vlog. So ayan, bagong vlogger lang dito sa YouTube. So sa mga hindi pala nakapag-subscribe dyan, subscribe na kayo mga boss. So paki-like na rin itong video natin. So ayan, so nandito muna tayo sa Kamiling, sa Barangay Marawi, Kamiling, Tarlac. So may umpisa tayong project dito. Siyempre patapos na yung San Jacinto. So ito yung susunod nating project. So pasilip ko na sa inyo para may abangan po tayong bahay na ating papagandahin. So ayan, kasama natin si Buddy Noli. So si Master Chinito nandun na sa dito sa labas. So ina-assist na yung mga nagbababa ng materyales. So tara mga boss, punta natin. Okay. So ayan o. Bumaba na sila rito. So ito yung magiging project natin, susunod na project. So yung mga taga San Jacinto na tao natin dito pupunta. So andito na yung mga materyales. Oh sir, good morning. So andito yung mga materyales natin. So andito na rin yung gypsum board. Okay, so ayan si Master Chinito. Master Chinito. Opo, good morning. Sino pa kumustahan mo? Si Mrs. Nasaan siya? Sa Qatar. Qatar. Oh. Shout out sa mga nasa Qatar. So ayan lang. Okay, wala kang sasabihin. Okay, so mga kasama natin na nagdi-deliver yung mga suki natin doon sa tableria. Okay, dalawa lang kayo? Okay. So, paano? Tapos na. Okay, so ito yung bahay na next project natin, yung Kisame nito. So nakalak pa kasi yung yung loob ng bahay. So babalikan na lang natin ito sa ibang video. So yan, pinakita ko lang dito, pinasilip ko lang sa inyo kung ano yung susunod na gagawin natin. So tapat lang siya ng Marawi Daycare Center. So ayun, kasama natin si Sander Paul. Okay. So ayan, so paalis na rin kami mga boss, punta kaming San Jacinto. Okay mga boss, kita-kits tayo mamaya. Okay, so andito na tayo mga boss sa San Jacinto, Pangasinan. Okay, so andito na mga kasama natin. So nakapag-ready na kami. So andyan na yung mga gamit natin, mga scaffolding. So andito yung dalawang tangkulong natin, si Bravo at si Alpha. Okay, so ito yung project natin mga boss. Siyempre bago natin puntahan yan sa loob, siyempre ipapakita ko muna yung before niya. Okay.
Buksan natin mga boss. So ayan, ang natira na lang na nagtatrabaho rito, yung mga naglalagay ng stoneworks, saka pintura, saka mga papalitada. So ayan boss. So hanggang dito na lang kami mga boss. Iwan na namin kayo rito, no? Okay, so ayan, ito yung terrace natin. Okay, pinakita ko na rin ito nung last video. Tapos ito yung salas natin mga boss, yung living room. Okay, so ang kulang na lang dito siyempre mga ilaw tapos pintura. So mas maganda pa sana ito kung napintura na nating i-vlog. Tapos may mga ilaw na, so yung kompleto na. So ngayon, bali ang ipapakita ko pa lang ngayon yung kisame niya. So babalikan natin ito pag napinturahan na. So marami pa naman ipapagawa sa atin dito yung may-ari ng bahay. So yung modular cabinet, saka yung partition, tapos yung TV wall design. So yan yung babalikan natin dito mga boss. So pag natin siguro may mga ilaw na to at may pintura na rin. Okay, so mas maganda sana kung may pintura na, kung sumabay yung pintor nila, kaya yung ilaw para mas maganda natin i-vlog. Okay, so punta tayo dito sa kabila. So dito sa kitchen, so ayan sa dining tsaka kitchen. So yan yung nilagay kong design. So ayan, so may cook design dito, tapos cook design din nasa gitna. So ang kulang na lang dyan siyempre mga pintura, mga ilaw, tapos siyempre yung ceiling fan. So ito kasi yung pinaka dining nila, tapos may bar counter ng konti doon, tapos kitchen cabinet dun sa likod, dun sa may bandang gilid. So yan yung kitchen nila. So dyan yung banda yung mga kitchen cabinet siyempre. Okay, so pakita natin. Okay, so ito. So flat lang dito ang banda mga boss. Nakita nyo dito. So kasi may lalagay pa naman tayong dito, kitchen cabinet. So gaganda rin ito pag nilagay mo ngayon mga boss. Okay, so dito sa may CR, siyempre may CR tayo rito na nilagay. Tapos nakabang na rin yung para sa exhaust fan. Tapos ayan, so wala pa kasing ilaw kaya hindi natin makita. So naka siya, shadow line lahat ng gilid niya. So may design pati yung CR mga boss. Okay, so siyempre kung ano yung gusto ng may-ari ng bahay, yun ang gagawin natin. So yun ang susundin natin. So punta tayo rito sa guest room. So dito sa guest room, so natapos na rin natin dito. Siyempre ang wala pa dito, siyempre yung sinabi ko kanina yung pintura, tapos mga ilaw. Okay, so yan yung design dito. So punta tayo sa kabila. So puro taas na lang ipapakita ko mga boss kasi wala pa namang itsura dito sa baba. So yung trabaho lang muna natin ipapakita natin itong kisame. So sa susunod na punta siguro natin dito, may ipapakita na natin lahat yan. So dito sa baba wala ka pa naman makikita na natapos. So kaya dito tayo sa ceiling na nagpo-focus na ipakita. So dito naka-curve design siya dito. So curve design dyan, tapos dito. So paikot yan mga boss, tapos may cornisa na rin yan sa gilid. Tapos ditong banda sa may gilid dito, so naka-double drop siya. Naka-double drop siya. Okay, so yung cornisa, ito yung cornisa nilagay natin dito mga boss. So ayan. So doon sa salas, iba rin yung cornisa nilagay doon. So yung model natin na rose. Tapos doon sa so iba't iba siyang iba't iba yung klaseng cornisa yung nilagay natin dito mga boss. Katulad dito, ibang cornisa na sa may CR. So CR na to mga boss. So ibang design din ito. Nilagay natin dito mga boss. Okay, dito sa CR, so naka-shadow line siya, naka-cove design siya, pero naka-shadow line. Doon yung nasa pader yung cove niya. So mapansin nyo, paikot siya. So may design pa rin siya, kaya lang nasa gilid yung cove niya. Yung lalagyan natin ng strip light dito sa gilid. Tapos ang dito, lalagyan natin ito ng circular para sa center light. So ewan ko lang kung ilalagay nila madam dyan na ilaw.
Okay, so yan yung sa may guest room. Okay, so medyo malaki-laki itong project natin dito. So dito sa may hallway papunta sa 2 rooms. So meron din tayong design ng gawin dito. So ayan, so cool design din siya. Tapos may mga pin light. Tapos siyempre lalagyan din ng chandelier yan. Okay, punta natin dito sa first room mga boss. Dito sa room 1. So pagpasok mo dito sa room 1, so ito yung makikita mo. So yan, naka-cool design siya. Kailang pabilog siya. Tapos parang kung tutos, parang titignan mo, design yan dito, tapos doon banda ron. So may mga pin light din yan, tapos center light. So upo tayo para makita natin mabuti. So ayan, mga boss. So mas maganda pa to pag na-pinturahan na, tapos na-complete yung mga ilan. Okay. So ito. So ito yung itsura niya pag nasa kabilang gilid tayo. Okay, so punta tayo dun sa room 2. So paglabas mo ng room 1, so may hallway na maliit dito. Tapos CR. So ganun din, lahat ng CR may shadow line. Okay. Tapos punta tayo dito sa room 2. So yan yung design dito sa room 2 mga boss. Okay. So pag design siya na maraming design. Yan. So yan mga boss. So pag ano ka, para makita lang natin mabuti, upo tayo. Yan, upo tayo mga boss. So yan yung design niya. Okay, pag umupo ka, hindi siya masyado makita kung nakatayo po kasi mga boss. Okay, so yan. So lahat ng kwarto may design. Lahat ng kwarto dito. So pera lang dito sa baba. Kasi dito sa baba, medyo ano na, mataba na yung ceiling, kaya hindi na tayo makapag-design. So puntan pa rin natin mga boss para makita nyo. Okay, so dito makikita nyo dito mababa na yung ceiling dito. Yan siya. So hindi na tayo nagkaroon ng design dito. So cornisa na lang. So ito yung cornisa na lagay natin. Okay, so ayan. Tapos punta tayo dito. So dito meron din tayong nilagay ng design dito. So yan siya. So makikita mo pag dito ka tingala. So hallway, tapos naka-design din yan mga boss. Okay. Sa hallway ito papuntang garahe. So sa garahe nilagyan na lang natin ng cornisa. So may cornisa na lang yung nilagyan natin. Okay. Ayun sila. Punta tayo dun sa kwarto nila, sir. So dito sa may kwarto, so nagte-tiles na sila mga boss. So flat ceiling lang din yung nilagay natin dito. So mababa na kasi yung area natin. Okay, so cornisa na lang yung nilagay natin sa gilid. So yan yung cornisa niya. Okay, punta tayo dito sa ano. So may CR din ito. So ito, tapos dito meron pa rito. So ayan. So mababa na yung area, kaya dito na yung ginawa natin. Flat ceiling lang. Okay, so medyo madilim na mga boss kasi wala pang kuryente. Wala pang ilaw yung mga kwarto. Hindi pa nailagay ng electrician. Okay, so susunod na puntahan natin yung master bedroom mga boss. So ayan, pagpasok mo dito sa hallway, so may packet yan papunta sa taas. Kaya lang, punta muna tayo rito sa master bedroom. So dito sa master bedroom, so ito siya. Ito yung design dito. So kung titingnan mo to, parang octagon yung itsura na ito. So ang ginawa ko rito, binilog ko na lang. So gumawa ko ng, kinuha ko yung sentro niya. Tapos binilog ko tong gilid niya. So ayan. So tapos gumawa ulit ako ng bilog na cove design. So ito yon. Tapos sa gitna. So yan yun. Sa gitna. Tapos naglagay din tayo ng parang trellis niya dito. So design siya. Isa dito, dalawa doon. So may konting arte yung ginawa natin mga boss. Nalagyan pa natin konting arte yung design natin. Okay, so maganda ito. Lalo na kung ano,
kung nakompleto ng mga ilaw tsaka pintura. Okay, so siyempre may CR din ito. So ayan, yung CR niya. Okay, naka-shadow line siya. Tapos yung kung ano to, basement yata to. So ganoon din, may design din kahit maliit na area. Okay, so makikita nyo lahat may design. Siyempre, yan yung gusto ng may-ari ng bahay. Yun yung susundin natin mga boss. Okay? Okay, ang ganda na mga boss. Ang ganda na. So yung mga picture na ito, ilalagay ko na lang sa last video pagkatapos ng shoutout natin. Okay mga boss, so punta muna tayo sa taas. Dito sa master bedroom, meron pa kasing taas ito. So punta natin. So ayan, so pag tingala mo, meron na agad design na makikita. Yan o, naka-sentro dito sa may hagdan. So pwede rin silang maglagay ng chandelier dyan mga boss. Okay, so dito sa bandang hagdan. Pero dito, kahit circular na lang, center light na lang ilagay dito sa may gitna kasi mababa na kasi ito mga boss. Ayun lang, medyo madilim lang mga boss, hindi natin masyadong makita. So may bintana kasi. So nung wala pang bintana, medyo maliwanag ito. So ayan, tinubuksan ko nga. Kaya lang, kalalagay lang nila yung ano, baka may manoter ito, baka basa pa yung mga sealant niya. So ayan, upo tayo para makita natin mga boss. So ayan yung itsura niya. Okay, paikot siya na comb design. Parang dun sa baba rin kanina nung galing dito tayo sa baba. Doon ang itsura niya ito. Pinaikot ko rin. Tapos siyempre hindi na tayo naglagay ng design dito sa gitna. So nandito na sa may hagdan ang design natin. So ayan lang, i-share ko lang naman mga boss yung naging project natin dito sa San Jacinto, Pangasinan. Okay, sana nakatulong ito sa mga nagpapabahay dyan at lalo na sa mga gustong gumawa ng ganitong mga project. Sana po nagka-idea po kayo mga boss. So ayan, paki-like naman po itong video natin kung nagustuhan nyo itong project natin. Okay, so paki-share na rin po para makatulong kayo sa iba at makatulong na rin kayo sa amin. Okay, so ayan mga boss. So shoutout muna tayo mga boss. Okay. Okay, alright. Okay, yan mga boss. So shoutout ko rin mga boss yung mga nag-comment sa last video natin. Sila Alicia Dinero, Donald Caballero, at kay Caledonia Tibayan. So yan mga boss, yung mga nag-comment sa last video natin. So shoutout din kay Lakayhir Robles, Balangay ng NPGN, Barangay Kapiang, San Jose del Monte, Bulacan. Siyempre shoutout din kay Aljon Caniban. At shoutout din kay Ronely Larana. So malapit lang po siya dun sa project natin sa San Jacinto mga boss. Shoutout din kay Zion Ray. At shoutout din kay Royce Joquilon. Sila po yung gumagawa ng bintana sa San Jacinto mga boss. At shoutout din kay Armando Liba. Lagi po siyang nanonood mga boss. Saka shoutout din kay Rizal Santos at Salvador Rubio. Siyempre shoutout din sa mga bagong subscriber natin, sila Apar Rim at kay Jirel Vera Garcia. So yan na mga boss, yung mga nagpa-shoutout sa ating mga boss. So siyempre paki-like na rin po itong video natin. So paki-share na rin mga boss sa itong video natin para makatulong kayo sa iba at makatulong na rin kayo sa amin. Subscribe na rin po kayo sa video natin mga boss. Sana nakatulong itong video natin sa mga nagpapagawa ng bahay dyan at lalo na sa mga gustong gumawa ng ganitong mga project. Okay, so hanggang dito ng video natin mga boss. So yung mga picture isusunod ko na lang dito sa last video natin. Okay, ingat po tayo lagi at God bless.